So young that you hold listen to go through. Find a girl, settle down. If you want, you can marry. Look at me. I'm home, but I'm happy. That's right. Have to go away. I know I have to go away. I seem sorry. Always been the same. Hello, Be! Shoutout sa'yo dyan. Aba, anong oras na dyan at gising ka pa? Shoutout, shoutout. Tama ba? Yung pinsan ko ba to? It's me, Windel. Baka mamaya iba. Baka mamaya iba yung... Hindi ko kasi makita masyado yung picture. Ay, yung profile. Opo! Pinsan, kumusta ka na? Pwede ka magbaba dyan ng ano mo, ng channel mo. Boss, shout out. Para madikitan natin. Good evening. Saan na ba yung ano natin? Mag-music na tayo. Magpa-sounds tayo. Good evening, Kas. Guys, palablab naman tong ano, channel ng pinsan ko. Apaka-baby pa. Ay, may bagong upload. Andito na ako. Guys, palablab naman ang ating pinsan dyan sa taas. Ba't 3 minutes lang to? Ang bilis naman ng ano na to. Review. Three minutes lang to. Gawin kita ng ano, night boat dyan. Para laging ano, ibababa. Bo, shout out. Good evening. Binapanood ko lang kung ano niya, no, pinsan. Boyax, thumbs up in by host. Shout out, Boyax. Guys, palablab naman yung nakapin na channel ng pinsan ko, please. Di pa ko magsalita na sa camera eh. Inabahan mo na sana, insan, oy. Kaya gawan ka lagyan ng night boot. Bakit nagpalit ka na ng channel mo? It's me, Windel. Sige, sige.
channel name, yan na yung channel mo. Ayan mo, lagyan kita ng ano. Lagyan ko na lang ito ng Nightbot. Si Nightbot kasi, siya yung nagbababa ng ano, ng mga channel dyan sa baba. Minsan pinapanood ko pa ha. Okay lang yan, be. Boss! Shout out sa'yo, boss! Shout out. Boss, favor naman, paayuda naman sa pinsan ko na nakapin, please. Kung hindi ka busy. Kas dikit kalembang ko itong alagad ko. Ayudahan kita, saglit lang. Huwag ka na magbaba ng bahay, ha? Ay, ang gamitin mo pala, be. Tef. Mega shout out to all. Sabi ni boss, good evening. Ang gamitin mo, TF, para si Nightbot ang magbaba ng channel mo. Hindi na yung main channel mo. Ayudahan ko lang yan. Para madagdagan yung ano mo. Ang iyong subscribers. Boss, salamat. Shout out sa'yo. On the way sa nakapin. Salamat, boss. Pinsan ko yan. Baby pa yung bahay niya. Yung nanay ko may live band daw dun sa sa kanila. May live band daw. Ano oras na ba dyan? At gising ka pa? TJ TV Vlog, may galat shout out. TJ TV Vlog, thank you sa iyong paharang. Good evening. Shout out sa iyo dyan. Nag-aayuda ako dito sa channel mo, be, ha?
Shoutout. Good evening sa iyo dyan. Harang. Salamat sa iyong paharang. Guys, padikit kalembang ako sa nakapin. Baby pa ang kanyang bahay, please. Paayuda naman ako sa may mga ano dyan. Madaming alagad. Nakailang ka na. Nag-ayuda ako sa sa channel mo eh. Hello, Joe. Joe Meradora. Hello po. Gandang gabi. Hello, good evening. Ayan, may jacket ka na. Pwede ka na magbaba ng channel mo. Good evening po. Guys, padikit kalembang ako sa nakapin. Hi, Joe. Shout out. Dan na sa nakapin dalawa, sabi ni boss. Thank you, boss. Maraming salamat, ma'am. Ayan, baba ka ng bahay mo dyan. Hello, Bukit TV. Tamsak Harang. Shout out. Good evening. Good evening, good evening. Yan. Padikit kalembang naman ako sa nakapin, please. Boss, salamat. Hindi pa ba siya? Hindi pa. Panoorin mo muna. Pinapanood ko muna bago dikit kalembang para walang lagas. Buki, thank you sa yung parang dyan. Dan na po sa nakapin, sabi ni Joe Meradora. Thank you, Joe. Joe, ako magbalik sa iyo ha. Baba ka lang dyan ng channel mo. Dikitan kita. Dagdagan ko yung mo. Boss, salamat. Napaka-baby pa ng kanyang wala pa nga 50 eh. Yan, palablab naman ako sa nakapin. Hindi kita masyadong maliwanag. Panoorin guys ha, kahit 1 minute lang, bago dikit kalembang. Tam sa Katharang Eric channel, shout out Eric channel. Joe Meradora, puntahan ko yung bahay mo ha. Dinidikit ko lang to sa bahay nung pinsan ko dyan sa nakapin. Sinigang na sinigang na tilapia. Wow. Joe, andito ako sa iyong bahay. Done for. Boss, thank you, boss. Sarap naman ng sinigang na tilapia. Hindi ko pa natikman yung ganito, sinigang na tilapia. Ako si Waray. Hi po, host. Evening. Dan Tusok. Hello, ako si Waray. Good evening. Shout out sa'yo. Ayan, may jacket ka na. Ano nakalagay? Silent po ako, host. Di pa tapos.
Sabi na ako si Waray. Ayan, Ma'am Jo. Dikit Kalembang. Jo Miradora. Dikit Kalembang po. Sa inyong mansyon. Inaayudahan natin yung nakapin, guys. Kung may sobra kayo dyan. Kasi baby pa yung kanyang bahay. Sobrang baby pa. Tamsa Karang, boss, thank you. Mega loud shoutout po ako si Waray. Ma'am Waray, thank you. Maraming salamat, ma'am. Dating dikit na po tayo. Thank you, Ma'am Jo. Andito po ako sa inyong bahay, Nagdidikit po tayo. Hello po, Idol Boss Butchog. Mega loud shoutout. Thank you, Ma'am Waray, sa iyong padaan. Salamat po sa pa-jacket hose. Ayan. Wala naman po. Good evening. Ma'am Joy, daan ko sa iyo itong ating alagad, ha? Boss, salamat sa paayuda. Wala kasing wifi si mama. Kung may wifi yun, pwedeng mag-ayuda. Wala eh. Walang wifi doon sa ano eh. Dan ma'am sa premiere mo. Thank you, Ma'am Jo. Tonton TV, Tamsa Karang. Tonton TV, mega loud shoutout. Good evening, good evening. Dan 6, boss, thank you. Ma'am Jo, baba ka ng bahay mo dyan. Para idaan natin itong ano. Ma'am Jo, baba ka ng bahay mo dyan. Jo Miradora. At idaan natin itong alagad natin sa'yo. Okay na yan, ma'am. Salamat po. Ayan. Thank you, Ma'am Jo. Tamsa. Ayan. Aljur Pogi. Good evening. Salamat po. Baby pa kasi yung bahay ng pinsan ko.
Kaya siya na lang muna ipin natin. Ako si Waray. Ma'am, thank you. Good evening po. Sabi ko, ba't ang liwanag? May salamin pala ako dito. Sabi ko, ba't sobrang liwanag? Dan sa isa nakapin. Boss, thank you, boss. Bukas na yung iba, baka malagas lang. Kaya nga, boss, thank you, boss. Salamat, salamat. Hindi ko pala ito na-share. Hindi ko pala na-share ang ating live. I-ayuda ko na to lahat. Para isahan na. Isang pagod na.
Pinupush ko kasi to na mag-vlog siya kasi nasa ibang bansa siya. Marami siyang may mapakita. Buti nag-start na mag-vlog-vlog. Paano ba? Hindi kita, no? Boss, thank you, boss. I-subscribe ko na to lahat sa kanya para ano. Doon. Doon may lagay doon. Durugin mo yung ano, buto-buto. Ano ka, doon sa may ano, maliit na ano. Okay, mani-mani na. Ha? Mani-mani. Anong mali-mali? Na? Ay, portad na. O ata. Ni, apay ata manang tan ko na bernes nga ipaw iton. O manon. Palagip mo man. Ayun mo ngayon ko na. Ang itim na ng buhok ko. Grabe. Ito ang aking original na kulay talaga ng buhok. Ito. Mas okay na yung ganyan. So, hanggang dito, berhen na yan. Ayaw ka na magpakulay. Oo, si boss eh. Ay, si boss pala ba akong kulay ang buhok eh, no? Mapapa-off pa ka na lang eh. Kaya mo nang ganyan yung kulay niya. Yan talaga original na kulay ng buhok natin. Ayun oh. Wala, hanggang dito pala sa loob, itim na. Hindi na ako magpapagupit. Kasi nung nakaraan, nagpagupit ako. Sabi ko, gupitan para maalis yung buhok. Nagsisi ako, ay yung kulay. Nagsisi ako kasi sobrang iksi. Secretary Buholana, my God, shout out sis Buholana. Good evening, good evening. Pahinang sayang, sige, Secretary Buholana, dikit kalembang mo lang yung nakapin. Huwag kalimutan manood ng 1 minute. At ayudahan kita. Tsaka yung binababa ni Nightbook. Ayan.
Baby pa kasi yung bahay nito. Baba ka lang ng bahay mo dyan. Dikit ka lang bang mula yung nakapin. Make sure na manood po kahit 1 minute po. Ayudahan ko ang iyong tahanan. $100 saging. Sana all. May 100. Parang hirap tayo sa 100, be. Father, thumbs up, shoutout, good evening, dikit ka lang bang all? Sabi ni Father. Sige, Father, daan ko sa'yo ang iyong ang aking mga alagad. Padikit ka lang po sa nakapin. Thank you. At ayudahan ko ang inyong mga tahanan. Wag lang makalimot guys ha, manood tayo ng 1 minute, dikit ka lang bang all yan. Para hindi siya malagas. Father, idikit ko sa'yo to. After nito ha, itong inaayudahan natin nakapin. Padikit ka lang bang naman sa nakapin, please. Naka-LS si Ma'am Tep. Boss! Opo, boss. Wrong send. Wrong send si ano. Boss, wrong send ata. Guys, huwag kalimutan ha, manood ng 1 minute. Kung sinipag-sipag kayo, 3 minutes po. Dikit kalembang lang. Tatawa siya eh. Salamat, sabi ni Buhol Lana. Si Boss, oh, Father, andito kasi yung bahay, Father. Dolly M Channel, ayan. Since not many of you could go to the beach, I uploaded this for you to relax and just enjoy. Ayan, Father, dito ko sa yung tahanan. Nasa ano na rin siya, 526 banana. Huwag lang kalimutan, dikit kalembang lang din po sa nakapin. Dikit kalembang lang po. Pwede din kayo magpa-member, guys. 25 pesos lang yung ating pinakamababang membership. Ayan, Father, nandito ako sa yung tahanan na. Boss, anyari? Kumain ka na ba? Ma'am Ransel, my God, shout out, good evening sa'yo. Sis Jennifer Vlogs, mega shout out. Good evening, good evening. Salamat, salamat. Ma'am Ransel, padikit kalembang naman po sa aking pinsan na baby pa ang kanyang tahanan. Nakapin, thank you. Sis Jennifer Vlogs, mega shout out. Palablab naman sa ating pinsan dyan sa taas. Nakapin, baby pa, wala pang 60 bananas. Salamat, salamat. Anyari kay boss. Buti na lang hindi girlfriend ang tinex. Buti na lang hindi jowa ang chinat. Kung hindi, iba yung may galad shoutout, Ma'am Ransel. Ayan, good evening, Sis Jennifer, Sis Ma'am Ransel. Boss, thank you. Sa pinsan ko din naka-BG. Shoutout sa iyo dyan. Nag-aayuda pa rin ako. Mega lot shoutout, boss, sabi ng Ransel. Ma'am Ransel, shoutout sa iyo dyan.
Musta, Ma'am Tep? Mabuti naman po, Ma'am Renzel. Ma'am Renzel, paayuda naman ako sa nakapin, please, ang aking pinsan. Baby pa ang kanyang, tahanan. Padikit ka, Lembang naman, please. Nag-ayuda pa ako sa kanya, eh. Para ikaw lang, Ma'am Renzel. Boss, thank you, boss, ha, sa paayuda. Buti na lang hindi jowa ang chinat ni boss. Kung hindi, naka. On the way, Ma'am Tep. Thank you, Ma'am Renzel. Nako, alam nyo guys, may bazaar na dito sa amin. Nakakatuwa. Ay, ano ba yun? May bazaar na dito. So, dan sa nakapin. Sis Jennifer, salamat. Sabihin ko pumunta sa'yo. Ako si Waray. Thank you. Ako si Waray. Baba ka ng bayan mo dyan. Ma'am, ako si Waray. Ayaw naman kasi ng isang phone ang YT Ma'am Tep. Kaasa. Ay, buhay YT nga naman. Ayan, pinsan, sa umaga, alas 8, puntan mo yun si Jennifer Vlogs, binababay ni Nightboot. Hingi ka doon ng ayuda sa kanya. Maraming doon. Madidikitan at saka didikit sa'yo. Sige, maayudahan, naka-charge pang ayuda ko. Pinsan ko po yan, kakaumpisa lang niya, wala pang 60 yung kanyang tahanan. Sabi ko kasi, sige mag-ano ka dyan, mag-vlog ka dahil sa ibang bansa. Nag-start na mag-vlog, sige. Ayudahan natin. Nako, nag-loading na si Ma'am Renzel. On the way po sa nakapin. Thank you, ma'am. Ako si Waray. Salamat po. Baby pa. Nag-uumpisa pa lang. Salamat, Ma'am Waray, sa support po. Ayan, sabihan ko siya na gumawa siya ng alagad niya. Sabihan ko. Or bukas o after kinabukasan, mag-subscribe back sila sa inyo. Pa-update Ma'am Tep. Di ko alam gamitin YT ng ilang minuto pa ba. Update na naman. Sabi ng Renzel. Harang again, refresh. Nag-loading po. Sana yung pinsan ko. Kas, wag mo munang gagamitin yung main channel mo. I-sign out mo lang. Sign out ka lang. Bukas mo na siya gamitin. Sabagay, 2 beses ka pa lang naman nagbaba ng channel mo. Harang post. Thank you, ma'am. Dikit ko, 10. Ko, sa nakapin, Ma'am Tep. Thank you, Ma'am Renzel. Salamat, boss.
Nadikit ko na ata lahat sa pinsan ko to ah. Boss, thank you, thank you. Na-subscribe ko na lahat to sa insan. Yung kay mama, ang dami, 20. Pag bumalik siya dito, yan, naka 62 subscribers ka na. Dana, nakapin host 2 minutes with Bakas. Salamat po. Ayan, ako si Wara. Ayan, dito ako sa iyong bahay, ma'am. Habibi Jen TV. Shout out, ma'am. Habibi. Ma'am, ayudahan ko yung bahay mo, ha? Nood lang po ako. Salpak ko nga to, aray ko. Cellphone ko. Para di malungba. Para naman may gamit yung charging ano natin dyan. Boss, salamat sa iyo dyan. Ayan, charge na siya. Nasa Hong Kong pala si ma'am. Yan, ipin naman natin si Ma'am Waray. Ma'am Waray, dikit ka lang bang sa iyong channel? Salamat po sa pag-pinhost. Thank you, Ma'am Waray. Ayudahan kita, ma'am. Tapos ko na sa pinsan ko. Hindi ka pa ba monetize, ma'am? Hindi pa monetize yung channel mo, Ma'am Waray? Ninja ni Renzel Dan na sa nakapin. Saan na bahay ni Ma'am Tep? Ay! Ma'am Renzel andito. Binababa ni Nightboot. It's me, Wendell. Nakalagay. Ang ingay naman itong sounds ko. Tuso ko host. Thank you, Ma'am Habibi Jen. Ma'am Renzel, it's me, Wendell. Ang kanyang pangalan. It's me, Wendell sa channel, sa ano niya, sa what do you call this one? Yung main channel niya. Binababa dyan ni Nightboot, pinalitan ko na kasi si Ma'am, ano yan, Ma'am Waray. Ma'am, insan, wag mo munang gamitin na ibaba yung channel mo sa iba ha. Turuan kita maya-maya. Bukas ka na bukas na mangisda. Sa channel ni Jennifer Vlogs. Ko sa'yo mamaya. Hindi pa naayudahan yung iba. Ma'am Habibi Jen, Dan Kalembang all ulit. Insan, yan yung ano natin ngayon dito.
Yan yung live na, yan yung stream natin. Yung maglapagan, dikitan. I-send ko sa'yo mamaya yung mga mga dikitan mo din. Bukas ka na magsukli o sa next day ka magsukli para hindi maglagas. Ha? Huwag mo muna siyang gagalawin. Ayudahan ko lang doon nakapin din. Si Ma'am Jen. Turuan kita mamaya kung paano gumawa ng alagad. Ito kasi alagad. Ito yung sinasabing alagad. So, ito yung ginagamit natin pag naglalapagan tayo. Kunwari, yung channel ko, gusto ko ilapag. Ito yung ginagamit natin. So, yung main channel natin, iba din. Yung main channel natin, hindi ko ginagalaw. Hindi ko siya binababa. O kumbaga, hindi nagbababa yung main channel ko ng channel ko mismo. Yung aking alagad ang nagbababa. Para hindi masyadong masilip ni Lolo. Lolo si YT. Ma'am Habibi, nanonood pa ako ha, ma'am. Masarap po tumambay sa tabi ng dagat. Salamat, boss. Thank you, boss. Dan, it's me, Wendell. Ayan. Sige, sis, Ma'am Renzel, ibigay ko sa kanya mamaya yung mga balikan niya. Kahit magbalik siya ng next day pa. Para hindi maglagas. Bukas or next day. Screenshot ko yung mga channel nyo na lang. Ma'am Habibi, Jen, dikit kalembang ulit po. Boss, salamat. Ayan, pag naka-live si boss, balitaan kita insan para mag-ayuda din siya sa iyo. Madami din siyang banana. Ma'am Jen, dito ulit ako sa iyong bahay ah. Ayan, Ma'am Renzel, meron ka na rin night boot ha. Pati yung pinsan ko, nilagyan ko na siya ng night boot dyan para baba lang siya ng baba. Okay lang pag si night boot ang magbaba ng channel, walang problema. Hindi na ako nagbabakas, ma'am ha. Dikit kalembang lang po. Yan. Boss, salamat. Yan, dikit ka lamang sa'yo ulit, Ma'am Jen, ha? Forbidden Love, done all kalembang host. Habibi, ayan. Ma'am Habibi, thank you. Habibi ba yung basa ko or Habibti?
Thank you, ma'am. Boss, thank you. Habibi nga, ang habibi kasi sa Arabic, ang habibi yung lalaki, pero pag sa babae, habibti. Kaya sabi ko tama ba yung basa ko? Habibi nga. Ma'am Jen, nandito ulit ako sa iyong tahanan, Ma'am Jen. Sinipag tayo mag-ayuda, sige. Ayuda tayo. Boss, salamat. Manood lang ako bago ko dikit kalembang. Silent lang po ako, host. Dos po, tapos. Ma'am Habibi, thank you. Ma'am Jocelyn Ilagan, shoutout sa'yo. Good evening po. Ayaw kong i-on yung electric fan kasi sobrang lamig. Welcome, Ma'am Jen. Nandito pa ako sa iyong bahay. Nag-aayuda po ulit. Ma'am Jocelyn, shoutout sa iyo dyan. Good evening. Boss Alger Pogi on the way po. Yan, dikit kalembang. Kadarating ko lang po, host. Saan ka galing, ma'am? Malengke na naman, no? Renzel! Ma'am, thank you, ma'am. Cavite City host sa ate ko. Ingat, ma'am, Ma'am Just. Ingat po. Ma'am Jen, nandito lang ako sa iyong tahanan. Ayun tayo. Mega loud shoutout po, Ma'am Renzel, sabi ni Ma'am Just. Thank you, Ma'am Jocelyn. Mega loud shoutout po, Ma'am Jazz, sabi ni Boss. Dikit kalembang ulit, Ma'am Jen. Sa pinsan ko na ayuda ko na lahat eh.
Hello po, boss. Pagod ang biyahe. Ang layo. Love you, TV. Mega loud shoutout. Baba ka ng bahay mo dyan. Bilis. Ang dami ko ninggan yung mag YT channel. Pati itong inaanak ko, Love You TV. Baka ng channel mo dyan at ayudahan din natin. Thank you, thank you. Huwag kalimutan mag-thumbs up sa ating live. Meron pala akong headphone, hindi ko nagagamit. Malamig na dito, malamig na ang simoy ng hangin. Paskong Pasko na. Hindi nagbababa si Nightboot ng Boss Butchog. Check ko nga. Meron na. Si Aljur Pogi yung binababa niya, pero si Boss wala. Pero meron akong nilagay na Boss Butchog. Yan guys, palablab din sa ating Love You TV. Ayudahan ko yung bahay mo, inaanak. Kaanakan. Kaanakan! Boss, thank you, thank you. Yan, 10 subscribers ka na. Full pack, boss! Aljur, 4 minutes and 57 seconds. Thanks. Sabi ng ating Forbidden Love. Thank you, thank you. Guys, padikit kalembang din sa ating bagong bisita na si Love You TV. Nasa 12 subscribers pa lang siya. Thirteen ka na.
Binababa ni Nightbot to. Pag hindi pa ako nag-type, hindi niya bababa. Boss, salamat, boss. Thumbs up! Oh yeah, daddy! Ang ating artistang bisita. Oh yeah. Daddy, nag-trending na sana yun, no? Nag-trending na sana. Kaso lang ano eh. Ilang views yun? Sayang yun ah. $18 subscribers ka na. Thumbs up dan host. Mega shout out Sir Carlos. Shout out sa'yo. Good evening, good evening. Salamat po sa inyong padaan. Ma'am Justin Ilagan, thank you. Opo, sayang. Naka 120k. Kita mo, 120k na yun, daddy, agad. Ano yun, sa Facebook o sa YT? Grabe. Binura ko na. Pinabura ng nanay, baka madimanda pa ako. Grabe. Yun na sana yung trending mo, daddy, no? Kaso kawawa, bata eh. Grabe sa Facebook, no? Ang daming views talaga. Dian host. Mainit? Mabanas po ba? Mainit? Hindi po ano, Sir Carlo, may ano po, malamok. Pag inon ko po si electric fan, malamig, sobrang lamig. Dandan kay It's Me. Thank you, Ma'am Rencel. Gawa ka na host yung mga luto mo, tapos mag-join ka sa mga cooking at mga public group. Doon, ma-share yung video mo. Maya, dumadami ang views ng videos. Galing no, daddy, no? Pag sa Facebook talaga, no? Madaming nag-view. Yes.
Sir Carlo, malamok. Pag inon ko kasi electric pan, nilalamig po ako. Mahangin po kasi dito sa amin ngayon. Mega shout out Renzel, sabi ni Sir Carlo. Ma'am Renzel, thank you, thank you. Ma'am Renzel, thank you. Ano kayo nangyari dito sa natin? Sa night boot natin. Ayaw nang magbaba ng iba. Nakauwi na si tita sa bahay niyo. Hindi pa, daddy. Nandun pa nga eh. 17 pa po uuwi. 17. Birthday kasi ng lola ko. Mega love shout out Justin Ilagan, sabi ni Sir Carlo. Shout out sa 8 million in the house. Guys, pinin ko yung nasa taas kasi 20 subscribers pa lang siya. Aba, ang tagal na niya sa Davao. Opo. Opo, daddy. Tagal niya doon. Taga Pangasinan po, Sir Carlo. Binalonan, Pangasinan. Ang mga malapit na bayan ay Urdaneta and Pusurubio, Pangasinan. Hello po, Sir Carlo. Opo, daddy. Sobrang enjoy siya doon. Opo, Sir Carlo North. Kumusta na po ang dyan? Case sa Manila. Nasa Manila ba si Sir Carlo? Bataan. Ay, Bataan, Batangas. Sana si Love You TV. Love You TV, kumusta ang dyan? Ay, si Daddy pala, taga Manila rin to eh. Kumusta ang case natin? Naku, hindi pa pala nakaluto. Sige, Daddy, luto ko na dyan. Ay, bumalik ka na. Wala ka ng shooting. Wala ng shooting. Ayan guys, may artista tayo dito bisita ha. Si Daddy Alex Official. Hindi sa amin 0 na sabi ni Sir Carlo. Dito naman, wala nang nababalita, Sir Carlo. Huling balita ay 0 na. Sa bayan namin, 0 na siya. So wala pa naman nag-update na may bago. Kaya nagbukas kami ng ng bazaar dyan sa bayan namin. May mga bazaar, may barbecue, may bilihin, may pailaw si Mayor. Bukas meron, sabi ni Daddy Alex. Sige, Daddy Alex. Ayan ang ating artista guys ha, ang ating Daddy Alex Official. May page din yan sa Facebook. Mga artista mga kasama. So, kung mahilig kayo sa artista dyan, Kabigote ang kanyang page sa Facebook. Mega shoutout Daddy Alex Official, sabi Sir Carlo. Din sa amin madami ding pailaw. Pailaw yan no, Sir Carlo? Opo, Sir Carlo, may pailaw si Mayor ng mga sa mga puno. Yung puno kasi sa bayan namin, matataas na siya. Matataas as malalaki. Yun ang mga nilagyan niya ng mga lights. Pero yung Christmas tree na kahigante, meron na ba? Kailangan ko mamasyal sa bayan namin, hindi pa nakakapasyal.
Sa gabi, maganda sa gabi kasi sa ilaw, guys. Pasyal nga tayo. At i-share natin sa ating channel. Lagyan natin ng after zero. Cove sa ating bayan. May mga barbecue, may bibingka. Sinong gusto ng bibingka dyan? May bibingka. Ano pa ba yung nakita ko? Halos pagkain eh. Mga damit pala. Parang fiesta. Parang fiesta ang labas. Pero hindi naman fiesta. Ang fiesta kasi namin dito February. Dini ay si Kong V ang sa pagpapailaw. Ay sigurado napakaganda dyan, Sir Carlo. Batangas, no? Master Dylan Magalat, shoutout! Kumusta na? Welcome back! Ano ba yung tag name nyo sa page nyo? Oo, Vilma Santos. Sabi ni Sir Carlo. Oo nga, Sir Carlo. For sure, napakaganda dyan. Sa kanyang pailaw. Kumusta na po sa inyo dyan? Sabi ni Master. Master, shoutout sa inyo dyan. Kumusta na? Kumusta na, Master? 0 na sa amin dito. 0 sa bayan namin. Sana yung variant na bago, hindi siya nakakamatay, no? Kakauwi lang galing work. Yung vitamins ko, pagkatapos kong inumin, nantok na ako. Grabe. Yung vitamins ko, nantok na ako. Wala na ba case sa Pinas? Meron pa, pero hindi na ganun kalala. Nasa 14,000 o 500? 14,000? Saan ba yung nag-update ng 14,000 or 500? BG lang, Ma'am Tep. Boss, thank you, boss. Ay, hindi boss yung baby ata eh. Macau Food Fest ngayon, punta ako, may vlog. Ay, Master Denon, parehas tayo. Dito sa amin may bazaar na din. May bazaar na siya. Hindi pa ako nakapunta. Maganda sanang mag-vlog. Yung mga pagkain, no? Ano ang meron dito sa ating bazaar? Pasyal kaya tayo. Para may i-premiere. Try ko nga. Go! Master, ang i-vlog mo yung yung mga pagkain. Master. No? Out muna ako. Tapusin ko work. Salamat. God bless. Thank you, Ma'am, Forbidden Love. Salamat, Ma'am. Dami daw pagkain pero video lang. Wala pa. Ako, gusto kong mapupunta ng bayan eh. Video lang. Yung mga bibingka. May bibingka na sila. Ano pa ba? Hindi ko lang alam kung may puto bongbong na. Makagala nga. Makagala. Mega love shoutout, boss. Sabi ni Sir Carlo.
Mega mega lang shoutout, boss. Ayan. Oo nga, para matakam mga viewers. O, boss, lalo na yung ano, ay, master, yung oyster, mga ganyan. Lobster. May king crab dyan, for sure. No? At saka yung mga milk tea. Milk tea, no? Love you! Dandikit na, sabi ni Master. Naku, ano ko yan, ano yan, pamangkin ko yan. Kakaumpisa din ng mag-vlog. Yan, may dinaramdam, Sir Carlo. Pumunta sila kanina dun sa hospital. Sabi niya papunta sila ng hospital. Masama po ang pakiramdam ni ma'am. Hindi ko rin alam, Sir Carlo Boss Butchog, kala ko ba BG? Sige na, boss, kung busy ka dyan. Kain po tayong lahat. Anong ulam, Jocelyn? Siya, pasabi na laang nag-get well soon. Sige, Sir Carlo, thank you po. Boss, salamat. Pritong isda host. Ayan. Hindi, meron. Hindi ko alam kung ano nangyari kay Nightboot ngayon Meron kang Nightboot dyan. Di ba ginawan ko kayo? Ewan ko, biglang hindi siya gumana. Hindi siya gumana Ayan meron ka. Binaba ni Nightboot. Dandikit kay Love. Thank you. Renzel. Ma'am Renzel, thank you. Nag-ayuda pala siya kay Love you. Ma'am Renzel, thank you. Pag wala nang pag wala nang ma-premiere, yan, punta lang tayo sa Bazaar. Family, padikit po, happy family. Happy family, andito po ako sa iyong tahanan. 1,000 years, DJ Ezra. Dito po ako, ma'am, Di na ako nakapunta premiere. Ito kanina, ma'am Tep. Hala, may premiere ka, ba't di mo binaba dito? Hindi ko rin napansin. Nag-aayuda rin ako Ayan guys, palablab din kay Master Denon. Palablab sa Motocheck. Nandyan po siya. Nato ako sa vitamins. Ang iniinom ko kasi multivitamins.
May vitamin C. May vitamin E. Nako. Nantok na ako. Ang oras na 8:28, diba? Nantok na ako. Di ako. Online kanina, ma'am. Sabi ni Ma'am Renzel. Boss, salamat. Boss, thank you, boss. Eight PM sana yon. Inagahan ko lang po. Tuloy nakalimutan. DJ Extra. Dikit kalembang po. Master, wala kang premiere. Ma'am Renzel, panoorin ko na lang yung ano mo. Yan, sa didikit bakas po kayo. Mamaya, balikan po kayo. Sabi ni Master Denon, guys. Nagbabalik po yan. Hala, ano to? Walang daming lime. Walang daming lime. Turoy! Sir Turoy, shout out. Ang galing naman ng lime nyo. Ang dami. Pwede pala talaga siya maging ano, no? Puno. Yung sa amin kasi, malaki na rin. Medyo malaki na rin. Medyo malaki na rin siya. Pero yung ganitong bunga niya,
Ngayon lang bumunga ulit nung dumating si mother. Bumunga siya. Pero yung sa'yo, grabe, ang dami, oh. La, ang galing. Masarap to, Ma'am Rencel, pag nahulog. Yung yellow, di ba? Grabe, ang dami. Gawin mo ang juice. Ayan si Rencel, guys. Nagbaba ng kanyang ng kanyang bahay. Sir Toray, shoutout sa dyan. Good evening. Yung yellow ang kunin mo. Dahil hinog na. Grabe ang laki ng puno. Sa amin, mababa na yung sa amin. Ayan, nababa rin ng bahay si Sir Carlo. Sir Carlo, panoorin ko yung sa'yo. Saglit lang ha. Tapusin ko lang to kay Rencel. Pwede nang akyatin. Grabe, ang dami, ang laki. Nakakatuwa. Nakakatuwa yung puno. Sa amin, manipis pa lang yung katawan. Pero yung sa kanila, grabe yun, laki. Puno na siya, puno na talaga. Isang daming bunga. Grabe. Ang lalaki pa, oh. Ang lalaki ng bunga. Ma'am Erica, shoutout sa dyan. Good evening. Tamsak lang po. Yes, Sir Turoy. Sunod ko po kayo dito kay Rencel at saka ni Sir Carlo, yung binaba niya. Ma'am Erica, thank you. Kumusta naman ang pag-aaral? Mega loud shoutout, Ma'am Erica, sabi ni Sir Turoy, Sir Carlo, done. Sabi ni Ma'am Jocelyn. Dami ang bunga, Ma'am Tep. Nakakatuwa nga eh. Sa amin naman dito sa likod, parang mas gusto niya ata yung naarawan, no? Parang mas gusto niya ata yung naarawan ng bonggang-bongga. Meron naman dito sa likod namin, pero ilang taon na hindi namunga. Nung 2020, hindi siya namunga. Ngayon, namunga siya. Ngayon, nagkabunga siya, pero maliit pa yung katawan. Yung sayo, talagang puno na talaga eh. Maliit pa yung katawan. Kung hindi pinutol yung nandito sa tabi namin, dito banda, yun talaga yung malaking malaki din. Itong sa amin kasi na to eh. Mas bata to eh. Yung nandito sa kabila, mas malaki. Sana kung hindi naputol, puno na rin siguro yun. Nakamute, Ma'am Tep, may busy. Sige, Ma'am Erica, thank you. Megala shot, Ma'am Erica. Megala shot, Ma'am Tep, Boss, Ate Just Rencel, Sir Carlo, and Kuya Turoy, sabi ni Ma'am Erica. Masarap yung gawing juice nga. Piniga ko nga, di ba? Ang daming nahuhulog. Masarap yung yellow na nahulog na. Yun talagang hinog na hinog. Mas madaling pigain yun eh. Pag yung green, mahirap pa eh. Ang pusa kong magaling magmasahe. Ayan. Sir Carlo, ang galing naman. Panoorin ko ng Sir Carlo din ha. Oo, Ma'am Rencel, ang kunin mo yung mga nahuhulog, di ba yung mga nahuhulog, talagang yelong-yelo na. Tapos manipis. Matipis na yung balat, so maganda siyang pigain. Nung nakaraan nga yung ginawa kong juice, yung mga nahulog lang.
Tapos may nakuha ko isa pa lang. Yung iba green pa. Masyado pang makapal yung balat nun. Sir, Sir Carlo Dan po, sa inyong bahay. Ma'am Jazz, dito ako sa iyong bahay. SM Mall. Sana all, nasa mall. Boss, salamat. Oh, Ma'am Jess, panoorin ko lang ha. 1 minute lang naman to. 1 minute and 11. Ayan. Thank you. Welcome, Sir Carlo. Dan, Sir Turoy, at Ate Jess. Sabi ni Ma'am Erica. Playing pa video mo. Ate Renzel, sabi ni Ma'am Erica. Salamat, Ma'am Erica. Ayan. Dan na, Ma'am Jess. Ma'am Jess, sumali ka ba sa ano? Sagot nga. Meron ka na bang playlist? $25 naman to. Wala ka pang playlist para sa ano natin? Watch and thumbs up. Dan na po, Ma'am Jocelyn, sabi ni Sir Turoy. Sir Turoy, dito po ako sa inyong bahay, ah. Buffet, set up, tables, skirting. Thumbs up, Sir Turoy. Dating dikit po yun sa'yo. Nag-thumbs up nga ako tsaka Dan, nag-WH, watch R. Thanks po, ma'am. Welcome, Sir Turoy. Nantok na ako. 36, 37, 39, 40. 40, 50. Mga 24 minutes. 25 minutes para 2 hours. Nagwawala na yung aso. Happy family dan sa nakapin. Thank you, happy family. Baba lang po ng bahay. Salamat po.
DJ Ezra, dikit na ako sa'yo kanina pa. Thank you. Dan po Ate Renzel, Ma'am Erica, thank you, thank you. Ang labig sa labas, grabe. Mahangin. Thanks po, Ma'am Jazz. Boss, thank you, thank you. Mega shoutout, Ma'am Erica, sabi ni Boss. Bakit tong night boot ko hindi nababa ng bahay? Pero si Jennifer binababa. Tignan mo nga. Meron dito si Boss eh. America, thank you, thank you.
Laking Tupperware ito. Laking Tupperware. Isipin nyo guys, nung mga bata pa kami nito, buhay pa hanggang ngayon. Grabe. Tupperware baby. Nagpiga kasi ako ng lemon. Asim. Yung upload na bago ni Ma'am Renzel. Ang galing kasi, ang laki-laki ng puno ng ano niya, ng lime. Ano po sa Ilocano yun? Ano po sa Ilocano yung lime? Nakain pa ako. Ma'am Jocelyn, enjoy. Nantok ako. Grabe. Bakit? Ilan ba yung ano nito? Night boat na to. Ilan ba? Boss, thank you. 15 minutes na lang, guys. 50, 55, 50 minutes nga. Nantok ako. Nagano ako kanina ng... Ano ba yun? Nag-cultivate ako ng lupa doon sa mini garden namin dahil may tomatoes. Grabe yung kamay ko, oh. Paltos. Ang sarap ng ganun ko sa lupa. Hindi ko alam na yung nguso pala nung sa hawakan nung yung maliit na pala, ang tawag mo doon. Basta yung garden Lo. Nagkapaltos pala ako. Kasi nilagyan ko ng pampataba. Yung kamatis para bumunga na. Okay ko. Baka pag hindi pa nilagyan ng fertilizer, baka next year pa yun mamunga. Gid Herodia, shout out. Gid Herodia, shout out. Shout out, Gid. Shout out. Good evening po, Gid. Gid, thank you. Baka ng bahay mo dyan, Gid.
Tarata, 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 tarata. Ma'am Renzel, thank you. Baba na rin ako mamaya. 10 minutes pa. Nanto ako ah. Boss, salamat. Ang ingay ng aso. Sinisira niya yung kainan niya. Kumain naman siya. Ma'am Renzel, may wifi ka na? Or pocket wifi? Magkano load ang gamit mo? Magkano yung load ang gastos? Magkano ang load ang niloload mo? Every day ba yan or every other day? Ano yung nire-register mo? Kasi sinubukan ko yung 100, mabagal. Smart ba yan? Globe? Globe, no? Sinubukan ko yung 99, ang bagal. Double giga. Try, itiyan mo nga. Sa akin naman is 50 pesos. Nung nagdagat kami, gumana naman siya. Di ba nakapag-upload ako? Nung nag-upload kasi ako nagamit niyang 100. Ayaw gumana. Kahit dun sa Instagram, ayaw. Ay, Instagram? YT. TNT kaya pala. Talk and text yan, di ba? Thank you, boss. Ma'am Renzel, Ma'am Jazz, Ma'am Erica, thank you ha.
6 minutes na lang, baba na ako. Ma'am Jazz, thank you. Na paano kayo si Nightboot? Ayaw magbaba ng ano. DJ Ezra, dan na po, sabi ni Renzel. Ayan. Pakilablab na rin ang ating Renzel na nakapin. Moments, shout out, moments. Good evening. Ano gawa? Nga. Moments nga. Baba na nga ako eh. Baba na ako, magpo-play ako.
Ay, megala shoutout, Ma'am Ens. Wag-play din ako. Excuse me po. Sakto lang ka 2 hours na tayo. Baba na ako kasi mag-play ako. Sinamad ako kanina. Salamat, Ma'am Ens. Gawin ko lang 2 hours to. Ilang minuto na lang? 2 minutes na lang. Nag-ano ako kasi kanina, nagkamatis ako. Tapos diniligan ko kanina ng pampabunga. Nag-cultivate ako ng lupa. Ganun-ganun ako. Kasi ang hangin dito, mahangin, malamig ngayon sa amin eh. Mahangin siya. Mega shoutout po, Ma'am Ann, sabi ni Boss Botchog. Pati si Ma'am Renzel. Mega shoutout, Ma'am Ann. Patapos pa lang, pag isa pa lang na play all ko, lagot na. Sabi, buti nga ikaw, ako wala pa. Gawin ko yung 1 hour, 1 hour. Para sabay dito sa Ayun na si Renzel. Ma'am, salamat ha. Sa iyong padaan dyan. O siya. At magpo-play na rin ako. Salamat po. Babush. Ayan. Mamens, paalam. Guys, thank you ah. Boss, Ma'am Renzel, Ma'am Jazz, thank you. At mag-play na rin. Ma'am Jocelyn, maglagay ka ng ng playlist mo para mag-play rin po ikaw. Nagtingin ako kanina, may playlist ka doon, 25 naman na video. Paalam. Goodbye. Paalam po. Bye-bye. Literal na antok na po. Bye, Ma'am Renzel. Thank you. Daming lamok. Hindi nga ako nag-electric fan kasi sobrang lamig. Nalamig ako. Paalam. Thank you po.